Welcome back on my channel! Kumusta naman kayo mga Ka Chinoys? I do hope na nasa mabuti kayong kalagayan, and I know na marami ang very happy sa atin dahil bumubuti na ang kalagayan natin sa pandemic situation, lalo na dyan sa Pilipinas. Kaya excited na rin ako sa aking pag-uwi next month. Today's vlog, magluluto si Ate Mila ng isa sa mga paborito nating mga Pinoy. Ito ay ang lumpiang sariwa. Kung kaya naman, huwag na nating patagalin pa at tawagin na natin ang Ginang Kusinera, si Ate Mila! Kumusta ka naman, Ate Mila? Eto, gumaganda. O, diba? Guys, actually, hindi si Ate Mila ready ngayon, ha? Hindi ako ready. Meron ba kayo napansin na ano sa kanya, kakaiba? So, kung ano yan, comment down below, diba? Kung kaya naman, uumpisahan na nating lutuin ang lumpiang sariwa alam Mila. And here are the ingredients of our fresh lumpia: bawang, sibuyas, kamote, singkamas, bagyo beans or bichuelas, tokwa, romaine lettuce, and fresh lumpia wrapper. Eto na, may itim mantika. Dito yung camera. Buti lang ha. Tapos, pag medyo napito na siya, lalagyan natin ng mga banyo. Oo nga pala, sabi ng may pagko siya, tawag siya. Kay Tim. Kaya may special mention ka ha. Guys, masarap din ito pang merienda. Pwede nyo ulamin. Pwede nyo rin siyang lagyan ng meat na brown pork. Pero pwede nyo wala kung vegetarian kayo, huwag nyo nang lagyan. Tapos susunod natin yung bawang. Madali lang siya lutuin, guys. Sa mga may kumanan yung sariwa, ganito lang ang paggawa niya, simple. Sunod natin yung ano, guys, sibuyas. Sibuyas. Guys, kung nakikita niyo kung may kinakausap, yung mga camera man yun. Aking mga assistant. Kasi minsan pagtingin ako sa kanila. Kasi may mga nunod sa akin sa paligid. Hindi nakikita mga boss. Susunod natin ang singkamas. Yung kapatid ko sa Pilipinas, si Julie. Julie, ito na, nagbagda ulit. Kaya ako din ang mga marunod dyan, ha? Subscribe. Tapos pa-subscribe mo, ha? Talagang sa aming mga kapatid, lahat kami mga kapatid. Talagang may kami magluto. Kahit na yung mga lalaki kong kapatid, marunong magluto yun. Saka yung anak ko, marunong sila magluto, lahat sila. Kasunod natin, itong bichuelas. Kailangan natin lutuin maigi kasi hindi maganda din pag masyadong matigas. Guys, tamang-tama kasi by next month or end of March, mag-uumpisa na ate ang Semana Santa. Oo nga. So parang naisip ko, itong ginagawa nating lumpiang sariwang Oo, vegetarian, bawal sa mga baboy, di ba? tamang-tama siya pang Semana Alam mo, Santa. umpisa na ang bawal kumano kasi nag-taas Wednesday. Ako kasi sabi ko guys kay Ate Mila, mas gusto ko talaga yung lumpiang gulay na prito. Tapos maraming suka, may bawang, may sili. Ayun, gusto ko inuulam yun for sure. Si Ate Lawa. So, ito guys, ulo ko ng kamote para kumanda ang kulay. Ayan. Pwede mo tayong chumika niya. Pwede mo naman yan. Tapos guys, tatakpan ko to, iwanan ko muna ng dali para malupo siyang maigi. So, eto ate, originally yung lumpiang sariwa, talagang ano ba, ang halo niyan is kamote lang at saka singkamas? Or meron ba siyang pwedeng alternative na... Kasi talagang kung tutuusin, labong talaga yun. Oh, labong. O labong nga yung sa bangko, yung Oo, yun, oo. ubod. Ubod. Ayun, lumpiang ubod pala yun, guys. Oo. Yung ubod sa nyug yun. Tapos ang aming secret ingredients.
palasa. Na paborito ng mga Pinoy. Oo. Oo. Yung mga, especially ng mga batang 70s. Hindi, actually, nung kapanahonan pa ng mga lola natin, yun lang actually Oo, nagpapasarap ate, di ba? Hindi pa uso yung mga Nor cubes na yan, hindi pa uso yung mga minamagic sarap, di ba? Ay, ako parati rin ako guys, naglalagay ng cubes talaga sa mga niluluto. Kasi talagang iba ate, no? Na-enhance. Nilalagyan ba natin ng tubig yan? Hindi. Oy, okay. Siguro na ako nilagyan. So yung parang singkamas at yung gulay, magkakatas na siya. Healthy factor kasi yung talagang katas ng vegetable. Tsaka di-drink ko pa rin. Ay, okay. So kulain mo, isasala ko pala yun, no? Sasalain siya. Pero yung sister ko, hello Ate Desi, ayan, if she's watching, mahilig siya sa lumpiaan. Oo nga. So nakita ko nga niyan, tama sabi niya, dinidrain niya yan. Uy, tapos nga pala speaking of yung shoutout, no? Hello, Jack Sibilia! Ayan, pasensya ka na, hindi kita na-shoutout, tapos may message niya ako. Sabi ko sa'yo, shoutout mo ko. Pati sa aking mga friends dyan sa Baguio, yung aking mga high school friends. And mga naging beshies ko na rin, syempre, at na-miss ko na. Si Myla, si Eddie, at saka si Josie Adams. Ayan, si Annie, hello. Guys, ito yung sauce niya. Ano lang to, toyo lang to, tsaka tubig. Papakuloyin natin. Tapos, lalagyan lang natin siya ng konting bawang. Hanggang kumulo siya. Pag kumulo na siya, lalagyan ko siya ng ito pala. Asukal na pala. Manamis-namis. Pero kailangan ko siyang tikman kasi kailangan niya maging maalat at matamis. Mas prepare ko ang brown sugar gamitin. Mas palasa siya sa kesa white sugar. Haluin niyo lang daw kumulo. Tapos pag kumulo niya guys, meron akong nakahanda na harina dito kasi wala akong cornstarch. Guys, tinikman niya pag kulang sa alat, dagdagan niyo ng asin. Actually, mas masarap magluto sa outdoor ate, di ba? At saka, expectedly, mas makapagluto tayo ng isda. Ako kasi, guys, talagang nagkaedad na rin ako, mas gusto ko. And it's healthier na isda yung ating kakainin o yung parati nating niluluto. Less na ang meat. Yeah, like pork and beef, Yung tayo Pag matanda na, talaga mabuwasan mo na rin ng mga cholesterol, mga fat, sa katawan. Kung gusto pa nating humaba ang buhay, di ba? Ikaw ba Ay, oo. Sobra ate. Yung parang stamina ko ngayon, yung energy ko, hindi na talaga kagaya ng mga 20s and 30s ka, alam mo yun. Ngayon, parang mas madali ka mapagod, no? Kahit sabihin pa na, hindi na ako kayo ng edad, di ba? Totoo, still. Pero sinasabi ng katawan mo, ganun na edad mo talaga. Totoo yan. You look younger, pero deep inside you, kung ano talaga nararamdaman ng ganung edad, Oo, di ba? mararamdaman at mararamdaman mo. No matter na masyado, kahit maalaga ka sa katawan, kung meron lang sana yung gamot na parang fountain of youth, hindi ka tatanda, parang forever 20s ka lang, di ba? Sana may ma-invento sila ganun. Yung parang mga halaman, pag nawala sila, may panibagong uusbong. Sa atin, kung nawala tayo or namatay tayo, may panibagong ipapanganak na kapalit naman natin, di ba? Kaya kailangan ay maging tayo, positive and masaya habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo, di ba? Gawin na ninyo ko may magpapasaya sa inyo. Pero minsan nagigilty ako. Yung alam mo yung minsan sabi ko, oh my God, gagawa ka ng ganyan, ikakasaya mo, tapos magkakasala ka sa Diyos. You know what I mean, guys? Pero like for example, itong sauce na ginagawa natin, kanina ba parang naisip mo na, uy teka, pang 20 pieces or 30 pieces na lumpia ang Hindi, ang gagawin iniisip ko? ko kasi pag nagkulang, gagawa na lang akong ba? Ay, okay. Kasi madali naman. Kapag mainit na ang pinakulo ang tubig na may soy sauce, ay pwede nang ilagay ang bawang at timplahan na ng paminta, asukal at iba pa. At panghuli nang ilagay ang harina. At pagkatapos ma-drain ng sahog, ay maaari na tayong magbalot ng lumpia sa wrapper mga Ka Chinoys. Tapos lalagyan niyo siya dito ng gulay. Yan, tansyahin niyo lang gaano karami. Tapos lalagyan niyo siya ng peanut. Yan. Ganito pagbabalot. Yan, ganyan.
Tignan niyo mabuti yung pagbabalot ko yan. Tapos gaganyanin niyo lang. At ibabalot niyo siyang ganyan. Guys, ito na ang finished product ng lumpiang sariwa. Ay na kayo. Si Jet Madela at si Yola Pascual! At eto na ang mga judge na huhusga sa luto ng Ginang Kusinera. Yolo at si Jet. Ay, bakit sinungaling ha? Kailangan masarap yan. Hindi na na-airbid niya kasi. Ang sarap. At mukha naman talagang nasarapan ang ating mga hurado. Tamang timpla. Hindi ako makapag-concentrate. Leave a thumbs up or like in the button. Sarap ba sa? Masarap. Masarap. Ulay. Parang gusto mong ubusin ah. Kubusin mo na. Thank you. Thank you. So guys, ito na ang pinaka-exciting part again, yung tikiman portion, di ba? So Ate Mila, ano ang golden rule? Bawal ang sinungaling. Guys, masyadong fresh kasi yung ano ng lettuce eh. Pero yung wrapper niya ate, in fairness naman talaga maano no, yung malambot. Alam ko, di ka pa. Masarap siya guys talaga. Masarap siya. Kasi, kapag tumitikim ako, alam mo yung talagang hinihintay mo ate na sumabog yung lahat ng ingredients sa, ano, sa bibig mo. Masarap siya, oo. Actually, nagpapakipot lang ako na hindi ko daw to gusto. Pero actually, kung gawa na siya, di ba? Sino ba naman ang tatanggi dito? Kagaya ng nasabi ni Ate Lina kanina, i-try ninyo. Madali lang siyang gawin. Medyo matrabaho nga lang yung prepping niya. Pero syempre after niya, nakita nyo na yung finished product, luto na siya at kakainin nyo na siya. Talaga namang sulit na sulit. One more time. Hindi ko na iluto ko. Sarap! There you go mga Ka Chinoy, and I do hope na enjoy kayo sa isa na namang cooking vlog natin for this week together with Ate Mila. And please, kung kayo ay hindi pa nakasubscribe, don't forget to hit the subscribe button and paki-like na rin and share and put your comments down below. So, nag-enjoy ka ba? Oo, nag-enjoy ako. So once again, this has been the Red Chinoy together with my tandem in cooking. Yung Ate Mila, ang Ginang Kusinera. Yay! So there you go guys, hanggang sa susunod na pagkikita natin for the next vlog. Thank you and God bless everyone. Bye! Action! Kung kaya naman, huwag na nating Action! Kung kaya naman, huwag na nating Action! lumpiang sariwa, alam nila. Tumingin ka dito. Huwag ka tumingin dyan. Ulit. Action! Doon ka, hindi na sarap. Action! So once again, this has been the Red Chinoy together with my tandem in cooking. Ate Mila, ang Ginang Kusinera. Yay! Dapat medyo masaya din. Si Joji, wala na kumano. Si Joji, wala kumain ng anak, parang. Sige na! Para may alive! Sige na! One more! Masaya